Ma'am, kumusta na po ang isa sa mga mandato or yung mandato po si Secretary Remulla na lahat ng BFP lalo na yung mga nasa one-stop shop nga magsuot ng body worms camera po pero parado, ma'am. Yes po, based on our monitoring dito sa provincial office, no, we are monitoring the 23 operating units of BFP Ilocos Norte. So we really are strictly enforcing yan pong wearing of body-worn camera in compliance po doon sa memorandum circular na issued last January 9 about the guidelines and policies on the use of body-worn camera in the conduct of fire safety inspection to all establishments. So far, naninibago tayo but we are complying na lahat ng inspections na ginagawa natin, yung ating mga inspectors ay nakasuot po ng body-worn camera. Okay. So lahat po yung mga fire safety inspectors po natin o even mag-inspect sa mga buildings or sa mga iba't iba pang uri ng inspect po ng especially mga buildings. So may nakasuot po ng body cameras po lahat po yung mga fire safety inspector po. Yes sir. Yes sir. May nakasuot po. Documented po 'yon. And in fact, kasama po yun sa stated yun specifically doon sa ating mga mission order to wear body worn camera in the conduct of inspection po. Okay. How about yung mga fire extinguisher, lalo na yung mga individual na mag-renew po ng business permit at kukuha ng certification, kumusta na po ang monitoring natin dito sa Ilocos Norte sa mga fire station, Ma'am Parado? So far po, since we started with the Business One-Stop Shop last January, wala pa naman pong nakakarating na any issues and concern or reklamo regarding the conduct of fire inspection, at the same time, yung pagpapakomply ng mga fire safety requirements to establishment. As to the fire extinguisher na usapin, wala pa naman po tayong reklamo dito, katulad po nung mga nababalitaan natin from other places na yung mga bumbero, iba-ibang scheme yung ginagawa para daw yung involved nga about a fire extinguisher issue. But rest assured po, dito sa Ilocos Norte, since na nag-hepe ako way back 2009, nag-PFM ako since for 4 years, wala pa naman pong ganong reklamo na nakarating sa akin about involvement ng ating mga kasamang bumbero dealing with those kind of malpractices. Okay, maganda po yan, ma'am. Okay. Ma'am, isa pa dito kasi sa ibang lugar, dito sa outside the Ilocos Norte, may mga nagre-recommendar na ganitong brand na bibilin mo ng fire extinguisher. So, kumusta naman regarding po that? Although, bawal pa din mo mag-recommend ng mga fire extinguisher, ma'am. Actually, as to the recommendation, pwede naman pong mag-recommend, lalo na kung nagtatanong po yung owner o kaya yung business establishment administrator. Kasi alam din po namin kung sino yung mga bugos na supplier at saka kung sino yung authorized na supplier. We have the list of them. Actually, yung mga nakakarating na reklamo dito sa amin about fire extinguishers, yung may mga kolorum na nagtitinda or nag-aalok sa kanila na minsan akala nila totoo, binigay nila yung unit, hoping na ibabalik, hindi na naibalik. Yun yung mga nakakarating sa amin na reklamo. At hindi po yun personnel ng mga BFP. But those are person na nagpapakilala na supplier sila.
where in fact we have the list of those authorized distributors po. That's why, as to the recommendation, hindi naman po nililimit sa pag-recommend. Mhm. Lalo na nga po may mga ganyan tayong naging issue from the past na pupunta dito, na nagsasabi na kinuha yung mga kanilang mga units, hindi na binalik, sino pong kumuha, siguro. Mayroon pang mga that's why naging stricto din po yung BFP na lahat po ng fire safety inspectors naka-uniform appropriately, mayroon pang ID dahil po sa issue na ganyan na Jay nga ron agpamarang na nagpapakita sila na nagpapakilala ng mga bumbero na kahit hindi naman, madali lang naman po bumili nung t-shirt ng bumbero. But as to the official uniform, mahirap naman makapagpatahi nito ng hindi ka talaga bumbero. At the same time, the ID, may mga code yung ID. So, naging stricto tayo sa, the Bureau of Fire Protection as a whole, doon sa wearing ng uniform para makilala po talaga na kung yung bang mga tao na yon mga bumbero or hindi. Okay. So, pwede i-recommend mo kung saan sila bibili. Kasi, yung sabi mo, mayroon na yung mga bugos na parang nagtitinda ng fire extinguisher. But that time, parang nabudol na yung mga owners, mga gustong bumili ng mga fire extinguisher. Ma'am, matanong ko lang, yung fire extinguisher, meron bang expiry date? Yun? Kasi mostly, nababalitaan namin na pag isang taon na, dapat palitan. Ganun yung mga ibang nababalitaan po namin po, ma'am. Sir, as to the expertise para makapagsabi kung nag-expire o hindi. Lahat naman po ng goods, meron talaga po silang expiration. But as to the fire extinguisher po, ang makapagsabi po talaga niyan kung expire na o hindi, yun pong authorized na mga manufacturer. Sila yung makapagsabi as to yung bang pwedeng reliability, yung katagal ng panahon na reliable pa yung kanilang minamanufacture na fire extinguisher. Kaya nga po, nire-recommend natin na doon sila bumili sa mga authorized talaga na manufacturer at dealer. Kasi baka pala yung mga bugos, baka pulbo yung ilagay doon, kahit pa sabihin natin na kada buwan ka nagpalit, kung hindi naman talaga yun totoo yung mga nagdi-deal sa inyo o nagbibigay sa inyo, wala pong silbi. Sa amin naman po, sa BFP, as long as na ang tinitingnan namin yung hindi siya na-depressurize, ibig sabihin, operational siya once na kailangan. Yun po talaga yung tinitingnan namin. As to the expiration, it's the respective dealer po yung makapagsabi. Usapan po yan between the, kumbaga, ang makapagsabi niyan is yung dealer sa kanila. Labas po kami doon. Kung ano yung klaseng fire extinguisher. Iba't ibang klase naman po kasi yung available na fire extinguisher. Depende po doon sa hazard na meron yung isang building po. Okay. Ma'am, pag sakaling mag-inspect yung fire inspector po natin, so hindi na pwedeng sabihin na expire na yung fire extinguisher mo, dapat palitan mo na. Hindi pwede na sabihin niya. Ganun po, ma'am. Hindi po namin pwedeng sabihin yun. Ang tinitingnan lang namin po doon is yung pressure at the same time, kung kailan siya, meron po kasi yan kontrata may nakalagay yan na label na every year ba kailangan tingnan nung supplier nila or every 2 years, depende. So dapat regular po yun na chine-check nung supplier nila. So yun yung tinitingnan namin. Pag medyo matagal na, like 5 years, o bakit wala pang tatak dito na chinek,
you need to have it checked. Kaya baka hindi na pala yan reliable. Okay, okay. Ma'am, sa ngayon, since nag-umpisa po ng one-stop shop, kumusta naman po ang monitoring natin sa mga iba't ibang per station po natin? Itong nagpapa-renew ng mga business permit po dito sa Ilocos Norte? Yun po, nakikiusap ako sa ating mga kababayan, lalo na sa ating mga business owners na nagkakaroon po tayo ng kunting delay dahil nga po sa meron ding limitation tong ating aming ginagamit ng mga body-worn cameras. At the same time, bago lang po to sa amin at meron pang mga lumalabas na issue na hindi pa po namin gamay i-troubleshoot. Please bear with us. Give us we are doing our best po na makabalik kami sa dating facing, yung bilis ng ating pag-inspect para ma-accommodate po ang lahat na naka-schedule on the set days po. Okay. So, ibig sabihin, may nagmamalfunction mga body worms camera po natin. Ma'am. Yes, sir. Meron po tayong mga, syempre, nung in-issue sa amin, meron agad itong memorandum circular na gamitin. Meron lang, kumbaga, sinunod lang namin yung nandun sa manual kung paano gamitin. Ang nangyari, may limitation pala yung kanyang battery. Just like other gadgets, like the cellphone na for prolonged use, nalulobat din po. So pag nalubat, kailangan mo muna siyang i-charge. And it takes sometimes din po na mag-charge. So pag na-charge na siya, saka ulit tayo makapag-resume ng inspection. So nagkakaroon po tayo ng delay. Unlike nung wala pang body cam, kung 10 yung naka-assign sa araw na to sa isang tao, tuloy-tuloy lang yung pag-inspect. So nakikiusap po ako sa ating mga kababayan, lalo na sa mga business owners. Maganda po yung intention ng paggamit sa amin ng body-worn cameras na ito. Actually, it's for your protection po. Okay. Ma'am, lastly na po, ano po yung reaksyon yung sinasabi ni Secretary Remulla? Ang BFP daw ay isa sa mga most corrupt. Ibig sabihin, may mga iskalawag na BFP, nagtitinda ng extinguisher sa mga business owners. Although, dito sa Ilocos Norte, sabi mo na kanina, dito sa Ilocos Norte, since naghepe po kayo, wala po kayong nababalitaan or parating sa opisina yo na may mga katiwalaan ginagawa yung mga fireman po natin dito sa Ilocos Norte. As official po ng Bureau of Fire Protection, ano po yung masasabi niyo po dito? Tapos sabi pa ng Secretary DILG na may mga gustong mag-BFP ay magbabayad ng 100,000. So ano po yung reaction niyo po, ma'am? Yes, isa sa mga nakakalungkot nga din po na, kumbaga, findings ng ating SILG na hindi po exempted yung BFP doon sa mga merong mga malpractices na nangyayari, corruption and the like. And I personally, in behalf of the BFP Ilocos Norte po, we are one with the SILG's intention to eradicate malpractices in our bureau. Actually, nakaantabay nga kami na ilabas yung listahan, may makasuhan. Para nga talaga, sabi ko nga, hindi exempted yung Bureau of Fire Protection. Meron ding mga malpractices. Para matigil na to, syempre, hindi naman maganda na, lalo na sa ngayon nga po, parang kami yung nasa hot seat. Dahil nga, kumbaga, in Ilocano na duktalan, nga dagayang kakastoy. And it's been long, sabi nga. So, yes, it's high time na ma-reveal ang lahat ng ito para malaman kung sino bang mga yon at nang matigil na. So, we are one with the SILG on his intention, actually. Okay. Ma'am, once again, maraming salamat. Mabuhay po ang Bureau of Fire Protection. Maliban po, ma'am, kung meron pa kayong paalala ngayon, lalo na ngayon, parating na yung painit, yung klima po natin dito sa Ilocos Norte. Go ahead po, Ma'am Parado. Yes po. Maraming salamat po, sir.
magpapaalala po ulit ako sa ating mga kababayan. Please cooperate and do our part, our share in protecting our respective properties, lalo na yung mga bahay, para makaiwas tayo sa sunog. Kumbaga, maging bumbero tayo ng kanya-kanya nating tahanan. At the same time, medyo lumampas yung comparing to 2025, medyo tumaas na naman yung ating forest fire. Dahil nung same period last year, ibig sabihin January 2025 to February 15, meron lang tayong 3 noon. Pero ngayon, nakaano na po tayo. January 2026 to February 15, 2026, meron na tayong 4 na forest fires, meron na rin tayong 4 na grass fires. Please, base nga doon sa interview ni Sir Vic, and it's based on investigation, it's human factor. Mhm. So please lang pakiusap. Nasa atin to, disiplina po, at saka maging magkaisa po sana tayo. We have our own shared responsibility, each shared of responsibility sa pangangalaga sa ating kalikasan. So, kung maaari, hindi lang kung maaari, talagang bawal po. Let's be responsible para wala pong sunog na wala nang maidagdag dito. Lalo na papunta pa lang po tayo sa tag-init. As we are about to celebrate nga I mean, not to celebrate, but to observe the month-long Fire Prevention Month in the month of March. Kasi yun po talaga, nagkakaroon tayo ng, nakakapagtala tayo ng maraming sunog. Pero I am pleading, appealing to our ka-aliens po na magkaisa po tayo na hindi na madagdagan ang sunog na to sa ating probinsya. Maraming salamat po. Maraming salamat, Fire Superintendent Roxanne Parado, mabuhay po ang Bureau of Fire Protection dito sa Ilocos Norte. Maraming salamat po. Okay, yun na po ni Fire Superintendent Roxanne Parado at Provincial Fire Marshal